Nakukul. Ang Dagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Ng bata ang kanyang edukasyon. Very good. Ikaw, kabisyo, nung bata ka, ano ang hilig mo? Lalaki na ako. Basic. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, basic. Morning call. Morning, T. Kabisyo, feel good morning! Martes, March 18, 2025, may buntag sa inyong tanan. Maray na aga sa inyo, kapos na imbag na bigat ka na kayo, apo. Sa oras sa 7:33 ay kasama niyo na pambansang Angkol Dagos! Itaas! Itaas! Kasama dahil lang kung bakit ka nagpatato sa radyo. Nanonood at siyempre nakikinig ng radyo ang pambansang tita Tanya Chinita! Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin. Come on! Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Kasama ang pambansang senior Mang Kanor. Okay lang, palakpakan nyo na lang ako. Huwag nyo na akong kantahan kasi sayang. Ginawa. Parang hari ako ng tribo Magandang umaga sa inyo lahat. Kita nyo naman yung tattoo ni Mang Kanor. Binura ko na yan. Wala na yan sila sa buhay ko. Pero Yung lahat ng babae mo. Basic ba? Pag natato, pag wala X na, erase, palitan agad. Okay. Basic. Nung 9-year-old ka, Mang Kanor, ang hilig mo. Oo. Tingin ko nang boboso na ng mga kaklase. Uy! Oh. Bakit kayo nag-suggest niyan? Paano nyo nalaman? Uy, Mang Kanor, Ganyan kasi pero, kaklase ko dati 9 years. Sa CR ng mga babae, pag elementary, di ba? Uy! Mayos kayo at suki ko ng walis ting-ting yung mga mata nyo. Aray ko. Pumunta sa'yo. Oh, pero ikaw ba, Tits, mahilig ka Tol? naman ba sa mag-drawing or yun, Oo naman. tattoo Sobrang artist? hilig ko ma-drawing na yung pad paper na uubos sa drawing. Pero hanggang ngayon, yung bahay na may bundok sa likod na may araw, yung pa-stick drawing, yung pa rin ang kaya ko. Basic, Hindi basic.
Yung may Diba? farm. May tanim. Oo, yun. Tapos Square. may araw na Sunrise. nakasmile. Oo, yun pa din. Ako. Ikaw, Col, may talent ka ba Wala ito, akong talent sa drawing. Wala. Pambababae, Mang Kanor. Ako meron! Idodrawing kita. Drawing ka lang, hindi natutuloy. Ay, wala eh. Wala nang lakas eh. Companionship na lang eh. Basic. Tulog na. Pero nakaka-proud, no? As a 9-year-old, bata pa lang makikitaan mo na ng talento yung anak mo. So, kailangan mong suportahan. Kung ano man, mahilig siya sa sports, sa arts, bilang mga magulang, suportahan natin ang ating mga anak. Nakakatuwa. Kasi nung araw tayo, Col, hindi masyado makasuporta sa atin sa mga gusto nating extracurricular activities kasi mahirap tayo nung 90s totoo eh. yun. Oo. Priorities yung pagkain. Hindi accessible yung mga ganyan, mga extracurricular. Kurikanal? Ano? Hindi kayo marunong ha. Extracurricular. Ha? Baboy. Sa parehasa Kurikural yan. baboy. Ayan, kaya... Ayun. Kaya Naku, ngayon nakakatawa. Ang galing naman talaga ng bata. Ng pintor? Hindi, ano pintor? Ba't may tattoo artist? Ginawa mo yung pintor yung bata. Yung tattoo artist? Yung bata nga. Sige, nood ng Peppa Pig. Peppa Pig. Ano ng Peppa Pig? Ano Peppa Pig? Nanood nga. Tumama! Ha? Peppa Pig. Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Nanood nga siya. Yung bata! Yung tattoo artist. Sabi ni Peppa Pig. Sino nagsabi niyan? Sino nagsabi? Si Peppa Pig nga. Yung kapatid Yung niya. bata! Akala ko yung kapatid ni Peppa Pig si George. Oh, George! Sabi ng kapatid ni Peppa Pig. Sabi nung artist. Sabi niya, Mami, I want milk. Sabi ng bata! Sabi nung tattoo artist. Dumede. Yung bata! Yung tattoo artist. Sabi niya, Sabi ni Peppa Pig. Ano ba yan? Ano yung kinakain mo? dumidede! Ay, yung bata! Ganyan ba yung lahat? Ang bilis naman na dumidi ng bata. Gutom yung tattoo artist. Coco Melon. Yung pinanood niya. ng bata. Nung tattoo artist. Pinapanood ng, nanonood lang niyang yan ng Nyorn. Uy, yung tattoo artist? Bata. Uy, bata pa yan. May agila sa dibdib. Yung tattoo artist? Yung bata. Grabe talaga. Ilagay sa zoo. So, yung Peppa Pig? Tuloy-tuloy, Ano mo? Ay, nako, parang babae lang yan, magulo. Wow, yung mga babaero mas magulo. Kailan pa ba i-memorize yan? Magulo kayo. Basic!